Okay, so what's up mga Katravs? First time ko to mag-vlog ng ganitong klaseng scheme ano. So, ang content natin ngayon, DIY, paano natin pagtutungin yung mga basag na tabs ng pairings natin. So, ang kailangan nating gamitin, so dapat meron kayong super glue. Tapos, pinakamalaga sa lahat, cotton buds. Yung siyempre yung ayusin natin na tab. So ito yung naputol sa akin. Ayan, kita nyo ba? Ito, putol siya. Tapos ito yung tab na ikakabit natin dito. May bisita tayo. Isang pinakamalapit natin bisita. Si Mr. Johnny. Yan. Oh. So huwag natin patagalin to. Umpisahan na natin. Okay, so siyempre kailangan natin yung cotton buds natin. Pumunit tayo ng ganito. Okay na to siguro. Mga isaktuhan lang na mako-cover na yung magkakaroon ka ng dugtungan dun sa main part, tapos yung tab na naputol niya. Tapos yan, diba? Kita niya. Tapos ilalagay mo to dito. Yan. Siyempre iwasan mo yung butas ng tornilyuhan para hindi ka mahirapan magkabit. Bali maging ganyan siya. Kita niyo ba? Basta pagdugtongin niyo yung yung naputol na tab sa katawan niya. Yan. So, pag in-apply nyo siya dito, bubusugin nyo siya ng super glue. Dapat basang-basa yung cotton buds para tumigang sa ilalim. Higit natin yung cotton buds muna. Basain nyo yung sobrang basa para kumapit yung bulak, saka tumigas yung bulak. Then next natin yung tab na dugtong natin dito. Yan. Tapos babalutin natin siya ng gano'n. Susunod yung cotton yung susunod. Siguro. Yung cotton yung susunod. Kaya susunod yung cotton.
Okay, so yun, napatuyo ko na rin siya. So yun na, ito na yung finished product natin. Kitang-kita niya naman, puting-puti dahil dun sa bulak. Pero dahil dun sa super glue natin, tigas na yan. Kahit isang kamay. Diba? Tibay na, diba? Kahit pitikin mo yan. Pakita niya, pinipili ko. Sakit. So yun na nga. Sana nakuha niyo yung tinuro ko ngayon. So yun na yung pagkakabit ng mga tabs ng natin, ng motorcycle fairing. Thank you sa mga assistant ko, kay Boss Johnny. Tapos si BLOODSEEKER. Ano yung shoutout mo? Okay, shoutout kay BLACKSTONE MOTOVLOG. Siyempre sa nagbablog na to, si DAILYTRAVS. Yeah. And Moto TV. Decky. Kamusta na? Baka may sponsoran mo ako ng kadena pati bracket dyan. Sprocket lang. Ay, sprocket pala. Sorry. So, kasi... Bracket, yo! Kasi itayin nyo yung vlog ko na winala ni Moto TV yung ano ko. Yung lock ng kadena ko. Galing eh. Nakatulong nga. Miss lalo pang tinulungan ako lalo. Buti nga tinulungan ka pa eh. Pero okay, so yun lang guys. Pati salamat pala sa suporta ni Scooter Rider. Scooter Rider, thank you. Yun. So, ikaw, may sasabihin ka ba? Wala. So ako, yun. Tapos na tayo. So, shoutout din pala kay BLACKSTONE sa kanyang first ever riding jersey. Yeah! Ganyan. Angas, no? Diba? Tsaka face mask niya. Tapos na to. Kakabit ko na lang to pag may oras na ako. So, thank you and babush!